Wala pa daw nahahanap na luna sa sakit ko. Rare autoimmune system disease daw to. Kung ako lang eh, hindi naman ako natatakot na mamatay. Ang inaalala ko lang naman ay yung, yung kambal. Paalo sila kung mawawala ako. Halos maiyak na sabi ni Helen sa kanyang kaibigan na si Mirna. Matagal na silang magkaibigan, kaya naman lahat ng sekreto at problema niya ay nasasabi na niya dito at ganoon din naman ito sa kanya. Nako friend, ang hirap nga niyan. Dala dalawa pa naman ang mga anak mo. Kung iisa nga lang ay mahirap na, paano pa kaya kung daladalawa? Kung may ama lang sana sila, hindi na sana ako problema ng ganito. Ngayon ay kailangan kong humanap ng tatay yung ama sa kanila. Iyon bang magmamahal at magmamalasakit sa kanila? Bakit kaya hindi mo muna unahin ang pagpapagaling kaysa paghanap ng magiging tatay nila. Wala na nga kasi ako magagawa. Wala pang luna sa sakit na to. Siguro daw ay maswerte na ako kung umabot pa ako ng isa o dalawang taon. Bigla na lamang umatungal ng iyak si Mirna at niyakap ang kanyang kaibigan. Hindi ko kaya! Hindi ko kaya, friend! Umaatungal na sabi ni Mirna Hoy, ano ka ba? Huwag ka kang umiyak ng malakas at maririnig ka ng kambal. Hindi ko pa nga sinasabi sa kanilang tungkol sa sakit ko. Halos pabulong na sabi ni Helen. Nasa malapit na kwarto lang kasi nila ang mga anak niyang sila Jackie at Maki. Hindi nga nagkamali si Helen. Narinig ng mga bata ang atungwal ni Mirna at agad silang lumabas ng maliit nilang kwarto. Ano pong nangyayari, Nay? Bakit po umiiyak si Ate Mirna? Ngaalala tanong ni Maki. Ah, eh, wala anak, nagkukuwento lang ang Tita Mir niyo tungkol sa love life niya Pagsisinungaling ni Helen. Natakot naman po kami. Akala po namin ay may problema tayo. Natatawang sabi naman ni Jackie. Wala tayong problema mga anak. Sige na, maglaro na kayo. Napairap na lamang si Helen sa kanyang kaibigan. Sorry na, abay, mahirap din kasi para sa akin yan. Bulong ni Mirna. Ilang buwan matapos ipanganak ni Helen ang kanyang kambal ay iniwan na siya ng ama ng mga ito. Wala naman silang naging problema. Bigla na lamang itong nanlamig sa kanilang pagsasama at isang araw ay hindi na ito umuwi sa kanila. Ulila na rin si Helen at walang malapit na kamag-anak. Solo niyang pinalaki ang kanyang mga anak ngayon ay pitong taon na ang kanyang kambal at sa darating na pasokan nga ay kailangan na niyang ipasok ang mga ito sa paaralan. Si Mirna at Helen ay nagtatrabaho sa isang spa. Pareho silang masahista. Minimum naman ang kanilang sweldo at paminsan-minsan ay nakakatanggap din sila ng tip galing sa kanilang mga customers. Simula nga nang malaman ni Helen ang tungkol sa kanyang kondisyon ay hindi na nga niya maitigil ang paghahanap ng mapag-iiwanan sa kanyang mga anak. Isang araw ay nakilala niya si Nico, isang CEO na ayaw magkaroon ng asawa o kahit nobya man lang. Nagkaroon kasi ito ng mga masalimuot na mga relasyon kaya naman ayaw na niyang sumubok pang muli. Gusto na lamang niyang magkaroon ng mga anak na kanyang aalagaan at mamahalin. Paglabas ni Helen mula sa isang cubicle ay nakita niya sa lobby si Nico. Naghihintay ata ito ng kanyang appointment at may kausap ito sa kanyang cellphone. Umusog si Helen papalapit dito para makimarites sa kausap nito. Dati na kasi napansin ang lalaking ito. Regular customer ito sa spa at talaga namang kapansin-pansin ito dahil matangkad ito at matipuno. Maputi at guwapo rin ito. Nang umusog si Helen palapit dito ay napansin din niya nga napakabango ng binata. Jane, tawagan mo uli yung orphanage para i-follow up yung adoption ko. Ang huli ko kasing kausap ay pinipilit na hindi ako maaaring mag dahil single ako. That's crap. Kaya nga ako mag-aampon ay dahil ayoko mag-asawa. Sakit ng ulo lamang yan. Pero gusto ko maging ama. Hindi pa ba sapat sa kanila na kayang-kaya ko naman bigyan ng magandang buhay ang aking aamponin? Kaya ko ring mahalin ng taus puso ang aking bata. Kung ayaw talaga nila, eh humanap ka ng ibang orphanage. Ramdam ni Helen ang inis sa boses ng binata. Bahagya din siyang humanga dahil ang ibang ang lalaki ay umiiwas pa sa responsibilidad pero itong lalaking ito ay handang maging ama sa mga batang hindi naman niya anak. Good afternoon po sir. May appointment po ba kayo? Assess ko na po kayo. Magalang na sabi ni Helen, I'm waiting for Marianne. Siya ang masahista ko dito and hindi ako nagpapamasahe sa iba. Masungit na sagot ng binata. Ah, ganun po ba? Eh, sige po. Dilo na pahiya na sagot ni Helen. Maya, maya pa ay pumasok na ang dalaga sa employee's area at iniisip niya ang kanyang mga narinig. Iniisip niya na kung paano siya mapapalapit sa lalaking iyon. Inisip niya na baka kaya niyang maging malapit sa lalaking iyon at potensyal na mapag-iwanan niya sa kambal na anak niya kung talagang mawawala na siya. Ilang sandali naman ay dumating ang kanilang supervisor, si Ma'am Janice. Hindi ba tumawag sa inyo si Mary Ah, uh, hindi naman po. Bakit po, Ma'am? Kanina pa naghihintay yung suki niya eh. Nagagalit na nga. Ako na lang po kaya ang magma sa kanya, ma'am. Magaling din naman akong magmasahe tulad ni Mary Ann. Sige, tatanungin ko ah. Ayaw kasi ni sir sa iba. Gusto niya ay dun lang sa nakasanayan na niya. Lumabas ang kanilang supervisor at bumalik din naman ito kaagad. Girl, payag na si sir. Malilate na daw kasi siya sa lakad niya. Go na, galingan mo ah. Huwag mo akong ipapahiya. Baka mawalan tayo ng regular customer. Ay nako, baka masisante kita. Grabe ka naman ma'am. Irap ni Helen. Nagtungo siya sa kwarto at naabutan niyang nakadapa na sa massage table si Nico. Wala itong suot pang itaas at nakaboxer shorts na lang sa pang at may takip namang tuwalya sa likod nito. Bahagya pang natigilan si Helen dahil napakaganda ng katawan ng lalaki. Professional naman siya at sanay na rin siyang magmasahe ng mga lalaki. At hindi naman niya nalalagyan ng mali siya pero hindi rin niya maipaliwanag kung bakit iba ang dating sa kanya ng lalaki nito. Anong oras mo balak magsimulang magmasahe? Kaya nga ako pumayag na hindi nahintayin si Marian ay dahil may lakad ako. Tapos tutunga-tunga ka lang dyan. Masungit na sabi ng binata. Ah, sorry po. Mahinang sabi ni Helen at nagsimula na siyang magmasahe. Siniguro niya na matutuwa ito sa kanyang trabaho. Maya-maya pa, eh tila nakatulog na ang binata sa sarap niyang magmasahe. Nasa may ulunan nito ang kanyang cellphone. Umilaw iyon at lumabas ang isang text message na nagsasabing magkita raw sila sa Smiles Cafe sa Pasig. Nakabuo naman agad ng plano si Helen. Pupunta siya sa Smiles Cafe para magkausap sila. Matapos nga ang isa't kalahating oras ay natapos na ang pagmamasahe ni Helena. Tumayo ang binata at nagbihis. Hindi na ito nagsasalita kaya naman nailang na si Helen. Nagpasalamat siya at lumabas na ng kwarto. Pumasok na si Helen sa employees waiting area at nagayos ng kanyang gamit. Naiirita siya dahil napakasuplado ng binata. Naisip niya na hahanap na lamang siya ng ibang lalaki na kukumpleto sa kanyang mga plano para sa kanyang mga anak. Baka sungitan lang nito ang makukulit na kanyang kambala. Natigil ang kanyang agam-agam nang pumasok ang kanyang supervisor. Anong ginawa mo dun kay sir? Bulalas ni Ma'am Janice. Uh, wala ah, inayos ko nga ang pagmamasahe ko pero napakasungit niya. Ano namang reklamo niya? Iritang singhal ni Helen. Gaga, hindi na mo nagre-reklamo. Masyado kang advance mag-isip. Ipinabibigay sa'yo tong tip at sabihin ko daw na good job ka raw. Next week daw ay ikaw na daw uli ang magmamasahe sa kanya. Basta at sisipot ka daw sa mga book appointment niya. Ayaw daw niya nang pinaghihintay siya tulad ng ginawa nito ni si Marian. Inabot ni Helen ang perang galing sa kanyang supervisor Nanlaki ang kanyang mga mata. Ah, uh, uh, hala ma'am, tatlong uh, libong piso po ito ah. Tip ba talaga to? Baka naman nagkamali lang ng abot. Oo, oh, tip nga daw. Kasi, ang galing mo daw magmasahe. At tahimik ka daw. Kaya nakaidlip siya. Ayaw niya daw kasi ng pakialamera. At madaldal na tagamasahe. <laughs> ang saya naman. Ay, ay ma'am, matumal naman ng customer ngayon. Uh, baka pwede naman ako mag half day? Hirit ni Helen. Nakuha! Nagkatip ka lang ng malaki. Mag half day ka agad. Hindi naman ma'am. Kanina ko pa talaga sana ako magpapaalam. May kailangan ng akong asikasuhin. O sige na nga. Total matumal naman ng mga customer ngayon. Basta pumasok ka bukos ng maaga ha. Oh, oo naman ma'am. Nakangiting sabi ni Helen. Dali-daling nagbihis si Helen at nagayos ng kanyang mga gamit agad siyang nagtungo sa Smiles Cafe sa Pasig. Pagdating doon, agad siyang nagtungo sa counter at umorder ng kape. Palingalinga pa siya at pasimpleng hinahanap si Nico. Nang makuha ang order ay agad siyang naupo sa isang lamesa malapit sa entrance para agad niyang makita ang binata pagdating nito. Lumipas ang halos tatlong minuto at hindi naman dumating ang binata. Inis na inis naman si Helen dahil nawalan na siya ng kita dahil nag -half day siya sa spa, ay napagastos pa siya sa pamasahe at sa biniling kape. Huh, ano ba yan? Na fake news ata ako. Hindi naman ata darating dito si Sir Pogi. Sayang yung kikitain ko sana sa spa. Tapos, napabili pa ako nitong mamahaling kape. Eh, huh, kakaasar naman. Bulong ng dalaga sa kanyang sarili. Hinigop niya ang kape at dahil madami pang natitira, ay napagdesisyonan niyang inumin na lamang iyon sa biyahe pa uwi sa kanyang bahay. Ang dami ko pang kape. Sa bahay ko na nga lang to uubusin. Sayang naman kung itatapon kasi napakamahal. Muling bulong ng dalaga sa kanyang sarili habang sinisipat kung gaano pa kadami ang tira niyang kape. Tumayo na siya at naglakad papunta sa pintuan. Hindi na niya napansin na may parating palang lalaki. Ang isang kamay niya ay hawak ang kanyang kape habang ang isa naman niyang kamay ay abala sa pagdukot ng barya sa kanyang bag para sana hindi na siya mahirapang dumukot pa ng pambayad sa jeep. Laking gulat ni Helen nang may matigas na katawan ng lalaki ang humampas sa kanyang katawan. Tumapon ang kanyang kape sa kanyang damit at natumba siya sa sahig. Uh, "Aray ko naman, ang sakit sa puwet." bulalas ni Helen. "Miss, are you okay?" Nag-aalalang tanong ng isang pamilyar na boses. Laking gulat na Helen nang tumingala siya sa may-ari ng boses na yon. Hala, si Sir Nico to. Sa isip lang niya. Ah, ah, eh, okay lang ho ako. Hinawakan siya ng lalaki sa magkabilang braso at tinulungan siyang makatayo. Sa laki ng katawan nito ay kayang-kaya siyang buhatin. Kinilig naman siya nang dumampis sa kanyang mga braso ang mga kamay ni Nico. Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo, Miss. Eh. Biglang naging seryoso at iritable ang boses nito. Kayo rin naman po hindi nakatingin sa dinaraanan nyo. Naghahanap lang naman ako ng bariya sa bag ko. Nagkatitigan pa sila ng ilang sandali. Wait, I know you. Ikaw yung masayista sa spa kanina, hindi ba? Ani ah, Niko. Nico. Nagkunwari pang nagulat si Helen. Hi, sir, kayo po pala yan. Uh, pasensya na ho. Kumukuha kasi ako ng bariya sa bag ko. Okay lang. Uh, oo nga pala, sir. Ibinigay sa akin ni ma'am pala yung ma'am yung tip nyo. Uh, Maraming marami salamat po, sir. Uh, malaking tulong po yan sa mga anak ko. palayon, You did a great job at sinalo mo ang trabaho ni Marian. Kaya, you deserve it. Teka, basang-basa ka ng kape. How about you clean up sa restroom dito? At i-order kita ng pampalit sa kapi mo na yan natapon. Ah, naku, huwag na po, sir. Okay lang ako. Madami na din naman akong nainom. I insist. Seryosong sabi ng binata at nakatitig ito sa mga mata ni Helen. Pakiramdam niya ay natutunaw siya ng mga oras na yon. <laughs> Sige na nga po, sir. Mapilit kay. Biro pa ni Helen. Nagtungo siya sa restroom at nilinis ang natapong kape sa kanyang damit. Naglagay din siya ng kaunting make-up at pabango. Ngumiti siya sa salamin. Napakaganda naman kasi ni Helen. Matangkat siya, maputi at makinis ang balat. Maamo ang maganda niyang mukha. May lahi daw kasing Spanish ang kanyang lola, kaya naman tisay din ito. Nang makalabas siya ng restroom, ay nakaupo na sa si lamesa si Nico at may dalawang cups ng kape sa harap nito. Nahiya namang maupo si Helen nang marating niya ang lamesa. May kausap sa cellphone si Nico at sumenyas ito kay Helen na maupo. Naupo naman siya at inilagay ng binata ang kape sa kanyang harapan habang seryosong nakikinig sa sinasabi ng kausap nito sa cellphone. You have to respect other people's time and effort. Ikaw ang nagyayang makipagkita dito, tapos ikaw ang hindi darating. That's rude. Galit na sabi ni Nico sabay patay ng tawag. Pasensya ka na. Nainis kasi ako sa best friend ko na nagayang makipagkita dito pero siya pa ang hindi dumating. Nag-cancel pa naman ako ng meeting ko para lamang makipagkita sa kanya dahil may problema daw sila ng nobya niya. Nang maayos ang problema nila ay ako naman ang ginost. Iritang kwento ni Nico. Baka may lover's quarrel sir. Natatawang sabi ni Helen. Most likely nga. Kaya ako talaga. Wala na akong balak makipagrelasyon pa. Sakit lang yan sa ulo. Totoo yan, sir. Ako din, simula nang nawalang ama ng mga anak ko, eh hindi na rin ako nag-asawa o nagnobyo. Hindi ko nga alam kung anong nangyari doon. Bigla na lamang kaming iniwan. Walang pasabi kung ano bang nangyari. Pinabayaan ko na lamang kaysa ma-stress pa ako. Itinuon ko na lang ang lahat ng atensyon ko at oras sa mga anak ko. Pasekretong humanga ang binata sa tataga at tapang ni Helen. Hindi siya tulad ng iba na kung sino-sino na ang naging karelasyon matapos iwan ng asawa. Para kay Helen ay mas importanteng itoon ang pansin sa mga anak kaysa sa pansarili niyang kaligayahan. Finally, may nakakaunawan na rin sa point ko. Pero may downside din yan. Buti ka at may mga anak ka. Ako, nahihirapan ako makapag-adapt. Kailangan daw kasi nila na may secure na family ang mag a -adapt which I think is wrong. Porkit pa single ako ay eh, hindi ko na kayang mag-alaga at magmahal ng mga bata? Lahat ni Nico at ramdam ni Helen kung gaano kaimportante sa binata ang makapag-adapt. Buti nga kayo sir, ang dami yung mga tatay na tumatakas sa responsibilidad. Buti nga kayo at gusto nyo pang magmahal ng mga batang hindi nyo naman kadugo. Pero may sasuggest lang ako sir, bakit hindi ka na lamang humanap ng babae na magpapanggap na long-term girlfriend mo. Kunwari fiancé mo na, kaya maaari ka na nilang payagang mag-adapt. Mukhang maganda nga yung ideya na yan, pero medyo risky. Hindi naman sir, basta't magpagawa ka ng kontrata para safe. Tapos dapat matinong babae rin yung makukuha mo. Okay nga yan, pero sana mo na ako makakakuha ng ganyang tao. Hmm, um, ako po. Ikaw? Paano naman ako makakasiguro na maayos kang kausap? Eh matagal na ho ako sa spa, kilala ho ako ng may-ari at kilala niya ang pagkatao ko. At bakit mo naman yun gagawin para sa akin? Sabihin na natin, bilip ako sa mga taong katulad mo. Hindi lang ikaw ang matutulungan ko kung mapapanggap ako. Kung hindi, pati na rin yung mga batang aampunin mo. Pag-iisipan ko yan, salamat sa offer mo. Kung sakaling ituloy niyo 'yan, ay alam niyo naman kung saan ako matatagpuan, sir. Sige, salamat. Anong nga ulit ang pangalan mo? Helen po. Maikling sagot ng dalaga. Nice to meet you, Helen. Ako naman si Nico. Matapos ang pag-uusap nila, ay inalok naman ni Nico na ihatid na si Helen. Pauwi na ako. Ikaw ba? Pauwi na rin ho ako. Ihatid na kaya kita. Uh, Nako, huwag na ho. Nakakahiya naman. Well, kung ikaw ang magpapanggap na girlfriend ko, ay hindi ba dapat alam ko kung saan ka nakatira? Uh, may point ka naman dyan, sir. Sige na nga. Naglakad sila papunta sa pinaradahan ni Nico. Masaya silang nagkokwentuhan at kinilig si Helen nang pagbuksan pa siya ng pinto ng binata. Napaka-gentleman naman ni Sir Nico. Bulong ni Helen sa kanyang sarili. Hindi alam ni Helen na sa spa pa lang ay nabighani na sa kanya si Nico. Kaya naman nang makita sila sa cafe ay hindi na ito nagsayang pa ng oras. At nang sumakay sila sa kotse ni Nico ay hindi naman maiwasan ng dilaga ang humanga. Napakasinop yun naman po pala sir. Ang linis at ang bango ng kotse mo. Paborito ko kasi ang kotse na to. Hanip sa paborito. Ang dami niyo sigurong kotse sir. Ngumiti lamang si Nico. Natutuwa siyang kausap sa si Helen dahil kuwela at mahilig itong magpatawa. Nang makarating sila sa bahay na Helen ay pumarada naman ang binata sa may pintuan nila. Nagulat siya nang makitang tumatakbo ang dalawang batang cute na cute at magkamuka. Sige po sir, salamat po sa paghatid. Mga anak mo ba sila? Opo, kambal sila sir. Nakakatuwa naman sila. Teka. Hindi mo ba ako aanyayahang pumasok sa bahay mo? Nako, nakakahiya naman sir. Pang mahirap lamang tong bahay ko. Wala namang kaso doon. Wala rin naman akong gagawin. At parang ayoko pa rin umuwi. Sige na nga sir, pasok na nga tayo. Pero huwag niyo akong sisisihin ha kapag natetanong ka sa bahay namin. Biro pa ni Helen at tumawa naman ang binata. Pumasok na sila ng bahay. Nagulat naman si Nico na bagamat luma at maliit iyon ay napakalinis naman. Ipinaghanda pa niya si Nico ng pagkain. Bago siya umalis ay nagluto siya ng espageti at nagkataon na paborito pala iyon ng lalaki. Aba, ang sarap naman ito. Isa ito sa pinakamasarap na espageti na natikban ko. Kita ni Helen na nagliwanag ang mukha ng binata. Hala, medyo oay ka din pala ano. Biro pa ni Helen at napahalakhak naman ang binata. Seryoso ako. Masarap talaga. Sa susunod na punta ko sa spa. Ay magdala ka nito ah. Eh sige ba. Pero kailan po ba yon? Heto ang calling card ko. E-text mo ako para masave ko ang phone number mo. Sasabihan kita kapag pupunta ako. Matapos nilang magkwentuhan sandali ay nagpaalam na si Nico. Lihim namang natuwa si Helen dahil kahit papaano ay umuusad ang kanyang mga plano. Kinagabihan, tapos na ang kanyang mga gawaing bahay at napatulog na rin niya ang kanyang mga anak. Matutulog na sana siya nang maalala niya ang calling card ni Nico. Kinuha niya iyon at kinopya ang phone number ng binata. Pinadalhan niya iyon ng mensahe, pero hindi naman ito sumagot. Pagising ni Helen sa umaga, ay hindi pa rin sumasagot ang binata, kaya bahagya siyang nalungkot. Dumaan ang mga araw at hindi pa rin nagpaparamdam si Nico. At laking gulat na lamang niya ng araw ng lunes, ay nadatnan niyang nasa lobby si Nico. Hi hey sir, kumusta po? Magpapamasahe po ba kayo? Nakangiting bati ni Helen. Hindi, may mga lakad ako today. Dumaan lamang ako para ibigay sa iyo itong bago kong calling card. Nawala kasi yung cellphone ko. Heto, yung bago kong calling card. Andiyan na din ang bago kong cellphone number. Ah, kaya pala hindi ka sumasagot sir eh. ka ba? Yes sir! Pasensya na. O sige at aalis na ako. mag ka na lang uli. Pagkatapos nun ay umalis na ang binata at doon na siya sinimula ang ng kanyang mga kasamahan. Kanina pa yan dito. Hindi naman daw magpapamasahe. Hinintay ka lang para magbigay ng calling card. Ano yan ha? Baka naman mag-home service ka at susulutin mo ang customer ng spa. Paberong bintang ng kanilang supervisor. Naku ma'am, matagal na ako sa spa na to. At dito ako kumukuha ng pambuhay sa mga anak ko. Hindi ko yun magagawa. Hindi ko ipagpapalit ang tiwala nyo sa kaunting kikitain ko kung manunulot ako. Kung sa bagay, may tiwala naman ako sa'yo. Pero bakit may ganyang bigayan ng calling card na naganap? Ano yan? Luma-love life ka? Hindi naman ho. Nagustuhan lang niya ang luto kong spaghetti. Kaya sasabihan niya daw ako sa susunod na pupunta siya para may pagluto ko siya. Nako ha? Halata namang may something kayo. Hindi naman kita pipigilan. Basta huwag mong papa ang trabaho mo. Makakaasa ka po, Ma'am Janice. Lumipas ang mga araw at tinawagan na nga ni Nico si Helen at sinabing ipagluto na siya ng spaghetti pero hindi raw siya magpapamasahe. Nagpaluto ng spaghetti si Nico pero doon daw niya kakainin sa bahay ni Helen. Natuwa naman si Helen dahil oportunidad niya na iyon para mapalapit siya sa bignata. Agad siyang nagluto ng spaghetti at dinagdagan pa nga niya ng puto at lumpiang Shanghai. Tanghali na nang dumating ang binata. Nang narinig ni Helen na may tumunog na kotse sa labas ng kanyang bahay ay dali-dali siyang lumabas para sa lubungin ito. Paglabas niya ng bahay ay nakita niyang bumababa ng kotse si Nico. Napakagat labi naman si Helen dahil napakagwapo ng binata ng araw na yon. Halatang bagong ligo ito. Bahagya pang basa ang buhok. Plansadong-plansado ang suot nitong berdeng polo. Malayo-layo pa ito ay naaamoy na niya ito dahil humahalimuyak ang kanyang pabango. Nakaramdam naman ng hiya si Helen dahil naging abala siya sa pagluluto at hindi man lang siya nakakapag-ayos ng kanyang sarili. Nakasuot lamang siya ng isang pambahay na shorts at sleeves na sando. Magandang araw po sir! Magandang araw din! Sana'y hindi ako nakakabala sa inyo. Ah, hindi naman po, sir. Uh, welcome na welcome po kayo dito sa bahay ko. Halipo, po, pasok po kayo. Pagpasok ni Nico, ay nakahanda na ang lamesa. Nakaupo naman sa sofa ang mga bata at nakatingin lamang kay Nico. Hello, kids. Sabayan niyo na akong kumain. Okay lang po? Okay lang po? Tanong ng bata. Oo naman, anong pangalan mo? Ako po si Maki. At ito naman po ang kakambal ko na si Jackie. Ang cute niyo naman. Ilang taon na kayo? Pitong taon na po kami. Nagkaaral ba kayo? Hindi pa po. Ngumiti si Nico at nagsimula ng kumain. Ang sarap naman itong spaghetti. Pati ang lumpiang siyang ay masarap. Salamat naman po at nagustuhan niyo ang luto ko. Kinikilig na sabi ni Helen. Sir, pagkatapos niyo pong kumain, gusto niyo po bang makibaglaro sa amin? Mga anak, busy si sir. Baka may mga gagawin pa siya pagkatapos siyang kumain. No, actually, I'm free. Ano bang gusto niyong laruin? Langit lupa po! Sabay na sigaw ng mga bata na halatang masayang-masaya. Ano yung langit lupa? Nakangiting tanong ni Nico. Magkahabulan po tayo. Kapag nasa sahig po kayo, lupa po yun. Ibig sabihin, pwede ko po kayong tayain. Kapag nasa mataas na lugar po kayo, ay langit po yun. Hindi po kayo pwedeng tayain. Sige, game ako dyan. Matapos ngang kumain, ay naglaro na si Nico at ang mga bata. Tuwang-tuwa ang mga ito dahil bihira naman silang may makalaro. Sabik din ang mga ito sa father figure kaya siguro nagustuhan din nila kaagad si Nico Halos pagabi na nga nang umalis si ni Niko. Pawisan ang mga bata nang tumigil sa paglalaro. Gabi na pala, magpapaalam na ako. Nakangiting sabi ni Niko at nagpupunas pa nga ito ng pawis mula sa pakikipaglaro sa mga bata. Ah, aalis ka na pala. Uh, teka, kukunin ko ang mga pagkain. Umalis si Helen at kinuha ang nakabastang spaghetti at lumpiang Shanghai. Inilagay niya ang mga ito sa malilinis na containers. Iniabot niya ang mga iyon kay Nico. Inabot ni Nico ang mga pagkain at dumukot ng pera mula sa kanyang wallet at iniabot iyon kay Helen. Tatlong libo? O, aba, sobra-sobra naman ng mga ito. Hindi naman masyadong mahal ang mga sangkap ng spaghetti. Pilit pang tumanggi si Helen pero hindi naman pumayag si Nico. Siyempre, alam kong napagod ka sa pagluluto. Huwag mo yung tanggihan. Para sa mga bata yan. Eh, sigurado ka ba? Nakakahiya naman? Oo naman. Ibili mo sila ng mga laruan. Siguro, board games na lang para hindi na kami pagpawisan sa susunod na paglalaro namin. Nakakapagod ang habulan eh. Ang taos ng energy nila. Hindi ko masabayan. Natatawang sabi ni Nico. Nako, pasensya ka na at napagod ka pa. Wala namang problema doon. Ang totoo, Nag-enjoy ako sa pagkikipaglaro sa kanila. Mahilig talaga ako sa mga bata eh. Pero, yun nga. Sana sa susunod ay hindi na nakakapagod ang lalaroin namin. Sa susunod? Uh, may susunod pa? Gulat na tanong ni Helen. Ayos lang ba kung babalik ako dito at makikipaglaro ulit sa kanila? Oo oh, naman po. Salamat. Mahilig talaga ako sa mga bata eh. Kaso, yun nga. Single ako kaya hindi ako ma-approve na magtatap ng mga bata. I find it unfair nga dahil kaya ko namang bigyan ng magandang bukas sa mga bata. Kaya ko silang mahalin ng parabang tunay na anak. Pero hindi ako mabigyan dahil single lang ako. Salaysay ni Nico. Napag-isipan mo na ba yung suggestion ko? Oo, oh, interesado ako pero hindi ba magiging unfair naman yun para sa'yo? Hindi naman po. Last resort ko na siguro yan. Nagpapahanap pa rin ako ng mga orphanage na papayag na magatap ako kahit single ako. Sige po sir, basta sabihan niyo lang ho ako ha, kapag nakapagdesisyon na kayo. Sige, mauna na ako ha. Sige po, salamat po ulit. Ingat po kayo sir. Napadalas nga ang pagdalaw ni Nico. Napalapit kasi siya sa mga bata. Magaan ang loob niya sa mga ito. Mababait at malalambing naman kasi ang kambal kaya nakagiliwan ni Nico ang mga ito. Habang nagiging malapit si Nico sa mga bata ay unti-unti na rin nahulog ang kanyang loob kay Helen. Nanligaw siya dito at makalipas lamang ang halos isang buwan ay sinagot na rin siya ng dalaga. Naging maayos naman ang kanilang samahan. Tila ba si Helen at ang mga anak nito ang kumumpleto sa buhay ni Nico? Hindi na nga rin ito naisipang mag-ampon pa dahil parang mga anak na rin niya ang turing niya sa mga bata. Tatay na nga rin ang tawag ng mga ito sa kanya. Lumipas ang mga buwan, nagpatuloy naman sa pagtatrabaho sa spa sa si Helen. Si Nico naman ay pinapatakbo pa rin ang negosyo ng kanilang pamilya. Siya pa rin ang CEO at maganda naman ang dakbo ng negosyo at masaya naman ang kanyang mga empleyado. May mga araw na sinusundo niya si Helen sa spa at may mga araw din naman na si Helen ang nagpupunta sa opisina nila, Nico, at sabay na silang umuuwi. Ang mga bata naman ay pinasok ni Nico sa isang magandang paaralan. Ayaw ni Helen na sagutin ng binata ang pagpapaaral ng mga anak niya dahil hindi naman sila kasal kaya ginawa ni Nico na recipient ng scholarship ng kanyang charity ang dalawang bata. Nakampante naman si Helen sa kanyang sakit. Bihira naman sumama ang kanyang pakiramdam. Bihira na din dumugo ang kanyang ilong. Pasekreto na lamang siyang nagpapa check up para marisitahan siya ng mga bitamina at gamot pero wala pa rin daw lunas sa kanyang sakit. Isang araw ay nagaya si Nico na umalis. Wala naman silang usapan. Bigla na lang dumating si Nico sa bahay nila Helen at natutulog na ang mga ito. Sa lakas ng katok ni Nico, ay nagising sa si Helen at dali-dali itong lumabas ng bahay. Hoy, bakit ka nandito? Anong oras na ba? Madalim po, oh. Pupungas-pungas na sabi ni Helen. Halika, may pupuntahan tayo. Ha? Sa ganitong oras? Saan? Basta't sumama ka na lamang sa akin. Teka, paano mga bata? Tulog pa sila. Hindi na muna natin sila isasama. Ha? Abay! Hindi ko sila maaaring iwanan na sila lamang. Pagtutol pa ni Helen. Ano ka ba? Siyempre hindi ko sila iiwan ng isa. Kailan ba ako nag-isip nang kakapahamak nila? Kasama ko si Manang Tere. Siya muna ang magbabantay sa mga bata. Mabilis lang tayo, pangako. Ganun ba? Sige, teka at magbibihis lamang ako. Huwag ka nang magbihis. Tara na! Naku, nakapang tulog lang ako eh. Ayos lang yan. Maganda ka pa rin naman ha ah, kahit nakapangtulog ka lang. Tara na! Natatawang pumasok si Manang Tere sa kanilang bahay. Manang Tere, kayo na ho ang bahala sa mga bata ah. Oo, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala dito. Nang nasa kotse na sila, ay alalang-alala naman si Helen habang tatawa-tawa lamang si Nico. San ba kasi tayo pupunta? Sa Tagaytay. Tagaytay? Tagaytay? Sa ganitong oras? Sa, sa suot kong to? Bakit tayo pupunta doon? Sunod-sunod na tanong naman ni Helen. Basta, magtiwala ka na lamang sa akin. Ngumiti si Nico at kinuha ang kamay ni Helen at hinagdan iyon sa biking dat. Isa pa, may pasok ang mga bata. Mabilis lang tayo, promise. Tagay tayo tayo pupunta. Anong mabilis ang pinagsasabi mo? Just trust me, okay? Sige na nga. Masaya silang bumiyahe. Madaling araw na noon at wala nang masyadong sasakyan sa kalye kaya maluwag ang mga kalye. Halos sampung minuto lamang ay narating nila ang isang gusali. Umarada si Nico sa basement at sumakay sila sa elevator. Teka, akala ko ba sa Tagaytay tayo pupunta? Eh bakit nandito tayo sa building na to? Hintayin mo na lang. Ang dami mong tanong eh. Natatawang sabi ni Nico at nang bumukas ang elevator ay nasa rooftop na sila. Naghihintay sa kanila ang isang helikopter. Halika na! Uh, uh, Diyan tayo sasakay? Oo, oh, bakit? Sa tagaytay lang tayo pupunta? Kailangan na kahelikopter pa talaga? Hindi ba tagmamadali ka dahil may pasok sa school mga bata? Oyo, heto. mag helikopter na lamang tayo para mabilis tayong makarating at mabilis din tayo makabalik. Nasa bahay ka na bago pa magising ang mga bata. Hindi sila ang mag a sa atin. Kailangan, priority natin sila sa lahat ng gagawin natin. Makabuluhang sabi ng binata. Ah, oh, ang sweet mo naman. Kaya naman mahal na mahal kita eh. Nang bola ka pa, ba? bali ka na nga. Inalalayan ni Nico ang dalaga pasakay ng helikopter. Tuwang-tuwa pa ito dahil ito ang unang beses na makakasakay siya ng helikopter hindi rin niya mapigil na mapaisip kung anong gagawin nila sa Tagaytay. Ang totoo, unang beses niyang makarating ng Tagaytay nang isama siya ni Nico. Doon ang first date nila at dahil nagustuhan nga niya ang lugar, ay naging madalas ang punta nila doon. Minsan ay sinasama nila ang kambal sa pamamasyal at pagkain sa mga restaurant sa Tagaytay. Nang makapalag ang helikopter sa Tagaytay, ay nilagyan ni Nico ng piring ang mga mata ni Helen at saka ito inalalayang maglakad. Bakit kailangan kong mag-blindfold? Surpresa nga eh. Puro at sa madaling araw mo pa talaga naisip na manurpresa ah. Hindi na ba ito makapaghintay ng ibang araw o oras? Hindi na. Natatawang sagot ni Nico. Ilang sandali pa ay tumigil na sila sa paglalakad. Uy, asan ka na? May papiring-piring pa kasi ng mga, ng mga mata. Mamaya, madapa ako. Ano bang gagawin natin? Wait lang. Ano ba? Ang tagal naman. In two minutes, pwede mo nang tanggalin ang piring mo. Makalipas ang halos dalawang minuto ay tinanggal na nga ni Helen ang kanyang piring sa mata at tumambad sa kanya ang magandang tanawin. Nandoon pala sila sa restaurant kung saan sila unang nag-date overlooking iyon at may perfect view ng bukang liwayway. Sakto sa pagsikat ng araw ang dating nila sa Tagaytay. Talagang plinano ng maayos ni Nico ang lahat para sa sandaling iyon. Halos maluha si Helen sa ganda niyon. Nico, asan ka? Tanong ni Helen at lilinga-linga pa ito. Andito. Sagot ng boses ng binata sa kanyang likuran. Nang harapin niya ito ay nakita niya na nakaluhod pala ang binata sa isa niyang tuhod at may hawak na maliit na kahon ng singsing. -sing. Napatakip ng bibig ang dalaga. Parang sasabog sa tuwa ang kanyang puso. Mahal na mahal na niya si Nico at nawala na nga sa isip niya ang tungkol sa kanyang plano na iwan dito ang kanyang mga anak kapag bigla siyang namatay dahil sa kanyang sakit. Minahal niya na ito ng totoo. Mahal na mahal kita, Helen. Emosyonal na sabi ni Nico. Mahal din kita. Madamdaming sagot ni Helen. Nais kitang mahalin na habang buhay. Nais ko kayong alagaan ng mga bata. Gusto kong panuurin ang bukang liwayway. Kasama ka hanggang sa pagtanda natin. Dumating man ang panahong ubos na ang mga buhok ko at uugod-ugod na tayo. Ay ikaw pa rin ang nais kong makasama. Will you marry me and spend the rest of our lives together? Madam daming sabi ni Nico. Yan din naman ang gusto ko mahal ko pero hindi ba ako alangan sa'yo? Langit ka at lupa ako. Mayaman ka at napakahirap ko lang. Pag-aalangan pa ni Helen. Hindi na yan importante Helen. Ang mahalaga ay nagmamahalan tayo at masaya tayo kasamang mga bata. Makakasalan kita at pagsisilbihan at gagalangin kita habang buhay ko. Tumayo si Nico at isinuot kay Helen ang sing-sing. Niyakap niya ito ng mahigpit. Hinding-hindi ka magsisisi, Helen. Mahal na mahal kita at ang mga bata. Masayang umuwi ang dalawa. Gaya ng sabi ni Nico ay makakabalik siya para asikasuhin ang pagpasok ng mga bata sa eskwela. Kagigising lang nga ng mga ito nang dumating sila at pinapakain na ni Mang Tere. Andito na pala kayo! Kumusta sir? Ayos po ba? Nakangising tanong ni Manang Tere. Ayos na ayos po Manang! Nakangiting sagot ng binata. Aba, alam mo po pala ang plano niya, Manang. Hindi mo man lang ako tinimbrehan para naman nakapag-ayos man lang ako. Kita nyo naman at nakabang dulog lang ako sa pag-propose niya. Halakhak ni Helen. Aba, hindi na magiging sorpresa kapag sinabi ko sa'yo at malalagot ako kay sir. Halakhak din ng matanda. Alam mo, kahit nakapambahay ka, ay ikaw ang pinakamagandang babae sa paningin ko. Sambit ni Nico at niyakap nito si Helen. Saan po kayo pumunta? Tanong ni Mackie. Lumapit si Nico sa mga bata. Galing kami sa Tagaytay. Nagpropose ako sa nanay niyo. Ano po yung propose? Pabulol na tanong ni Maggie at nagtawanan pa nga sila. Propose. Ibig sabihin, niyaya ko na ang nanay niyo na magpakasal. Paliwanag ng binata. Halos papasigaw sa tuwa ang mga bata. Magpapakasal na po kayo? Oo, sana eh. Ayaw niyo ba? Kinakabahang tanong ni Nico. Nagtinginan ang dalawang bata at saka nagunahang pumunta kay Nico. Niyakap ng kambal ang kanilang tatay Nico. Gusto po namin. Masayang masaya nga po kami at magiging tatay ka namin. Naging emosyonal naman si Mati. Tatay niyo naman talaga ako. Kahit ngayon pa lang. Aalagaan ko kayo ng nanay niyo. Yehey! Yehey! Sumisigaw na sabi ng mga bata. Ayusin agad natin ang mga dokumento natin. Gusto ko sanang may kasal tayo sa lalong madaling panahon. Sige, aayusin ko na ang mga dokumento ko bukas. Kung ayos lang sana sa iyo ay gusto kong iadap ang mga bata matapos ang kasal natin. Gusto ko sanang apelido ko na lang ang dalhin nila. Gusto kong lahat ng meron ako, lahat ng pinaghirapan ko ay sa kanila mapunta balang araw. Seryoso ka ba dyan? Oo naman, mahal ko ang mga bata. Anak ko na rin sila. Salamat sa pagmamahal mo sa akin, sa amin ng mga bata. Inayos na nila ang kanilang nalalapit na kasal. Naging abala silang pareho. Pinaplano na rin nila ang kanilang magiging buhay pagkatapos ng kasal. Hiningi ni Nico na sa mansyon niya tumira ang mag-iina pagkatapos ng kasal. Pumayag naman sa si Helen at napagkasunduan pa nila na ililipat na nila ang kambal sa isang pribadong paaralan na malapit sa mansyon ni Nico. Nakatakda na rin umuwi ng Pilipinas ang mga magulang ni Nico. Sa Amerika na naninirahan ang mga ito pero uuwi sila ng bansa para makadalo sa kanilang kasal. Nakakatuwa pa dahil kahit na mayaman sila ay hindi sila matapobre. Alam nilang mahirap lamang si Helen at may mga anak pa. Pero hindi sila tumutol sa kanilang pagmamahalan. Suportado pa nga nila ang mga ito at may mga nakahanda pa na regalo at pasalubong para sa mga bata. Napakasaya na nga ni Helen. Halos nakalimutan na nga niya ang kanyang sakit. Pero isang araw ay nakatakda pa lang mabunyag ang lahat. Nag-usap si Helen at ang kanyang best friend na si Mirna habang inaayos nila ang mga imbitasyon para sa kanilang kasala. Helen, masayang masaya ako para sa iyo. Grabe din naman na naging hirap mo sa buhay at sa pagpapalaki sa mga bata ng mag-isa. Abay, hindi biro yun no? Oh. May kapalit din talaga lahat ng lungkot at sakit na inabot mo sa tatay ng mga bata. Ngayon ay nakatagpo ka na ng taong mag-aalaga at magmamahal sa'yo ng deserve mong paraan. Emosyonal na sabi ni Mirna Oo nga eh. Pasalamat ko din sa Diyos na ibinigay niya sa akin si Nico. Oo nga. Di ba? Pero problema mo talaga yan dati. Kung kanino maiiwan ang mga anak mo kapag natigok ka na. Buti na lang at nakilala mo si Nico. At niyon nga ay eh, magpapakasal na kayo. Sigurado akong hindi niya pababayaan ng mga bata. Eh teka, alam ba niya na may sakit ka? Hindi ko pa nga nasasabi. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Biglang nag-alala si Helen. Nakakapagpacheck up ka pa ba? Ano bang lagay mo ngayon? Umaayos ka na ba o lumalala? Naku ha, baka napapabayaan mo ng sarili mo, Helen. Ayos naman, paminsan-minsan, umaatake yung sama pakiramdam ko. Dumudugo ang ilong ko at nahihilo ako. Bihira namang mangyari yon pero Buti na lamang at hindi pa yun nangyayari ng kasama ko si Nico. Walang kaalam-alam ang magkaibigan na nakikinig pala sa likod ng pinto si Nico. So sorpresa, sana ni Nico ang kanyang future bride kaya hindi niya sinabi dito na darating siya. Matapos marinig ang tungkol sa sakit ni Helen ay dali-daling umalis si Nico. Nang pasakay na siya sa kanyang kotse, ay itinapon niya ang bukay ng bulaklak na ibibigay niya sana sa dalaga. Masamang masama ang loob ni Nico ng gabing iyon. Galit siya na inilihim sa kanya ni Helen ang totoo niyang kalagayan. Masama din ang loob niya na lang pala siya nito para may mapag-iwanan sa kanyang mga anak kapag namatay na siya. Pakiramdam niya ay ginamit lang siya nito. Napaisip siya kung mahal ba talaga siya ni Helen. Sa kabilang banda, Nagtaka naman si Helen dahil ay hindi nagpaparamdam si Nico. Inisip niya na lamang na baka busy lamang ito sa kanyang opisina pero kinabukasan ay hindi pa rin ito sumasagot sa mga text at tawag ng dalaga. Nang sumunod na araw ay hindi na nga nakatiis pa si Helen. Pinuntahan niya sa opisina nito ang binata. Ilang sandali din siyang naghintay sa labi at nang sinanyasan na siya ng sekretarya ay pumasok na si Helen sa opisina ni Nico. Kitang kita niya sa mukha ni Nico ang pagkagulat nang dumating na siya. Nagtaka rin siya kung bakit tahimik ito at tila ba hindi masaya na makita siya. Anong ginagawa mo dito? Malamig na tanong ni Nico at ibinaling nito ang tingin sa kanyang computer. Eh, namiss kita eh. Hindi ka rin nagre-reply sa mga text at tawag ko. Kaya nag-alala ako at nagbas siya nang pumunta dito. E, pero teka, hindi kaya yata masaya na dinalaw kita? nag tanong ni Helen. Hindi sumagot ang binata, kaya sumigunda ng tanong ang dalaga. Galit ka ba? May problema ba tayo? Problema? Depende yan. Ano bang tingin mo sa paglilihim? Problema ba yon? tila galit na tanong ni Nico. Kaya naman lalong kinabahan si Helen. Anong ibig mong sabihin? Parang may laman niyang sinasabi mo ah. Bakit hindi mo nilang ako diretsahin kesa puro ka pa sa rin? Dinalaw ka tanong isang gabi. So surpresahin sana kita ng mga paborito mong bulaklak. Kaso ako ang nasurpresa. Pumunta ka pala sa bahay. Bakit hindi tayo nagkita? Nasa may pintuna ako ng marinig ko ang pag-uusap niyo ni Mirna. May sakit ka pala. Kailan mo balak sabihin sa akin ang tungkol doon? Kumukuha lang ako ng tsyempo. May sakit ka at may taning na ang buhay mo. Hindi ba dapat sinabi mo na yan bago pa man tayo maging magnobyo? Bakit? Hindi mo ba itutuloy ang paniligaw mo kung nalaman mo may sakit ako? Are you for real? Kung si na ubulang lang yan, wala namang problema. Pero may taning na ang buhay mo at hindi ko man lang alam. I think I deserve to know that. Kailan ko pa malalaman kapag bigla ka na lamang binawian ng buhay? Hindi mo man lang ba naisip kung anong mararamdaman ko kung bigla kang mawala? Alright, wala ka nga palang pakialam. Dahil ang gusto mo lamang ay ma ang future ng mga anak mo. Tuloy-tuloy na sumbat ni Nico. <laughs> Narinig mo yun? Kumabog ang dibdib ni Helen at tila ba gumuho ang lahat ng kanyang mga plano. M magpapaliwanag ako, Nico. Anong ipapaliwanag mo? Malinaw naman na gumawa ka ng paraan para mapalapit sa akin. Para kapag namatay ka ay may magpapalaki sa mga anak mo. Napaka-unfair mo naman yata, Helen. Minahal kita pero ginagamit mo lang pala ako. Naging emosyonal at halos maiyak sa sama ng loob si Nico. Hindi totoo yan, Nico. Mahal kita. Aminado naman ako. Noong una ay eh, totoo namang gumawa talaga ako ng paraan para mapalapit sa'yo. Para sa'yo ko iwan ang mga anak ko. Noong nalaman ko kasi na gusto mong mag-adapt, ay naisip kong mamahalin mo rin ang mga anak ko. Sinabi mo rin kasi na gusto mong magkaanak, hindi ba? edi win-win situation na yon para sa atin. Pero nahulog naman ang loob ko sa'yo. At totoong mahal kita. Mahabang paliwanag ni Helen. May totoo ba sa relasyon natin? Niko, mahal kita. Hindi ka naman mahirap mahalin eh. Na in -love na rin ako sa'yo. Sa tingin mo ay, maniniwala pa ako sa'yo. Please naman, maniwala ka sa akin. Mahal kita, Niko. Mahal mo ako, dahil aalagaan ko ang mga anak mo kapag nawala ka na. Hindi totoo yan. Mahal kita kasi ramdam ko yung pagmamahal mo sa akin at sa mga anak ko. Mahal kita kasi malambing at sweet ka. Mahal kita dahil mabait at matalino ka. Totoo lahat yun, Nico. Maniwala ka naman, please. Sinira mo na ang tiwala ko. Pinagmukha mo akong tanga. I'm calling the wedding off. Nico, huwag naman, please. Pagmamakaawa ni Helen. Umalis ka na or I call security. Banta ng binata. Kumagulgol na si Helen sa tindi ng pagsisisi sa kanyang nagawa. Patawarin mo ko, Nico. Itatapon na lang ba natin lahat ng pinagsamahan natin? Lahat ng plano natin? Plano ko o plano mo? Please leave. Wala nang nagawa sa si Helen kundi umalis. Kahit anong gawin niya, ay wala ng tiwala sa kanya si Nico. Aminado naman siyang mali ang nagawa niya, pero hiling niya na mabigyan pa siya ng isa pang pagkakataon. Agad ngang ipinatigil ni Nico ang preparasyon ng kanilang kasala. Takang-taka ang mga tao, pero walang ibinigay na dahilan si Nico. Kahit papaano, ay prinoprotektahan pa rin nito si Helen at ang mga bata. Nagsimula ng magtawagan ang mga suppliers ng kasal, pati na rin ang mga kaibigan nila na gustong makiusyuso kung bakit ipinatigil ang preparasyon para sa kanilang kasal. Masamang masama ang loob ni Nico dahil minahal niya ng totoo si Helen at pakiramdam niya ay ginamit lamang siya nito. Dumaan ang mga linggo at hindi na sila nag-usap pa. Nagulat na lamang siya ng isang araw ay meron siyang hindi inaasahang mga bisita. Abala si Nico sa ginagawa niyang mga reports nang pumasok ng kanyang opisina ang kanyang sekretarya, si Ara. Sir, may mga bisita po kayo? Bisita? Wala naman akong appointment na nakalagay sa online calendar ko ah. Or hindi mo ba nailagay? Pasungit na tanong ni Nico. Simula nang dumating ang kanilang problema ay naging iritable at buknotin na ito. Sir, hindi po talaga ito nakaset. Ngayon lang po sila dumating dito. Sino daw sila? Ah, uh, eh sir, yung kambal na anak po ni Ma'am Helen. Kabadong sabi ni Ara. mahigpit ang bili ni Nico na ayaw niyang makita si Helen pero hindi naman matiis ni Ara ang mga bata. Ayoko makausap ang Ma'am Helen mo. Hindi naman po nila kasama ang nanay nila, sir. Ha? Huh? Uh, sino'ng kasama nila? Don't tell me. Silang dalawa lang ang pumunta dito? Nagaalalang lang tanong ni Nico. Sa kabila ng nangyari sa kanila ni Helen, ay mahal pa rin naman niya ang mga bata. Wala naman silang kasalanan sa nangyari. May kasama po silang babae. Papasukin ko na po ba sila? Sige. Maiksing sagot ni Nico. Mayamaya -maya pa ay dahan-dahang pumasok ng opisina sila Jackie at Maki. Oh, mga bata, anong ginagawa niyo dito? Tatay, ay, sir, patawarin niyo na po si nanay. Nagawa lang naman po niya yun dahil nag-aalala siya sa amin. Hindi naman po kayo niloloko ni nanay eh. Totoo pong mahal niya kayo. Emosyonal na sabi ni Maki. Inutusan ba kayo ng nanay niyo na pumunta dito at sabihin sa akin ng mga yan? Pangihinala pa ni Nico. Hindi po. Sa katunayan, ay eh, hindi nga po alam ni nanay na nandito po kami ngayon. Paliwanag ni Jackie. Bakit hindi niya alam? Dito na nagsimulang umiyak ang magkambal. Nasa ospital po si nanay. Sir, tilungan niya po ang nanay namin. Kailangan po niya ng gamot. Ano nangyari sa kanya? Biglang nag-alala si Nico. Hindi po namin alam eh. Hindi po namin maintindihan yung sinasabi po ng doktor. Ang alam po namin ay may sakit si nanay. Masyado pang maliit ang kambal para maintindihan ang sinasabi ng mga doktor. Kaya naman sumabat na si Mirna. Dumala na po kasi ang sakit niya dahil ilang linggo din siyang na-depress at na-stress sa mga nangyari. Hindi siya makakain at hindi rin siya nakakatulog ng maayos. Bumaba po ng todo ang kanyang resistensya kaya naisugod namin sa ospital. Paliwanag ni Mirna. Ano nang lagay niya? Hindi pa rin po kasi siya okay eh. Hindi po kasi namin mabili yung mga gamot niya. Wala po kasi sa ospital at kailangan daw na kami mismo ang bibili. Paliwanag ni Mirna. Eh bakit hindi kaya bumili? Yumuko si Mirna. Wala naman po siyang pera at wala din po akong pangabono. Bakit kailangan mong magabono? Eh may sarili naman siyang pera. Ipinagbukas ko siya ng account at may joint account din kami. Kahit anong oras ay maaari naman siyang kumuha ng pera doon. Pagtataka ni Nico. Wala naman po siyang access sa mga pera niyo sir. Nang ipatigil niyo po ang kasal, pinabalik niya po sa inyo mga ATM cards at passbook. Wala akong natatanggap dito raw po niya ay pinadala eh. Tinawag niya ang kanyang sekretarya para kumpirmahin ito. Ara, si Helen ba ay may pinadalang mga passbook at ATM cards dito? Ay opo sir, nakalimutan ko pong banggitin sa inyo. Nilagay ko po sa drawer niyo. Binuksan ni Nico ang kanyang drawer at nakita nga niya ang isang brown envelope. Andoon ang mga ATM cards at passbook nila ni Helen. Bakit naman niya ibinalik ang mga ito? Gusto raw po niyang patunayan na wala siyang masamang interes sa pera niyo. Gusto daw po niyang maramdaman mo na mahal ka talaga niya. Napailing na lamang si Nico. Kinuha niya ang isa sa mga ATM cards at iniabot iyon kay Mirna. Isinulat niya sa papel ang pin. Heto, kuhain mo dyan ang lahat ng mga kailangan ni Helen. Pati na rin ang mga gastusin sa mga bata. Kung maaari sana, ay huwag ka na din munang pumasok sa trabaho mo. Kunin mo na lamang dyan ang mga dapat mong masweldo. Mag-leave ka na lang muna sa trabaho mo at kunin mo dyan lahat ng kailangan mo. Ikaw na muna ang mag kay Helen at sa mga bata. May tiwala naman ako sayo. Mahabang sabi ni Nico. May papagamot na po ba si nanay? Tanong ni Jackie. Oo, oh, gagaling na ang nanay mo. Magbabati na po ba kayo? Itutuloy na po ba ang kasal nyo? Atat na tanong ni Maki. Ang paggaling na lang muna ng nanay nyo, ang asikasuhin natin sa ngayon. Hindi ko pa alam kung anong isasagot ko sa inyo. Basta't ang masisiguro ko lamang ay mahal ko pa rin kayong magkapatid. Umiiyak na lumapit kay Nico ang magkapatid. Niyakap nila ang binata ng buong higpit. Miss na miss na po namin kayo. Umiiyak na sabi nila Maki at Jackie. Namimiss ko na din kayo. Namimiss ko na rin kayo. Sorry kung nadadamay pa kayo sa sitwasyon namin ng nanay nyo. Masyado pa kayong bata para maintindihan ang lahat. Pero paglaki nyo, malalaman nyo rin. Salamat po dahil tinulungan nyo pa rin po kami. May pinagsamahan naman kami ng nanay nyo. At hindi ko rin naman kayo kayang pabayaan. Importante kayo sa akin. Pagkatapos ng kaunti pang pag-uusap at pagyayakapan ay nagpaalam na sila Mirna at ang kambal. Gaya ng bilin ni Nico ay ibinili ni Mirna ng mga kailangan niya si Helen. Ipinamaalam din ni Mirna kay Nico ang final prognosis ng mga doktor. Wala pa daw talagang luna sa sakit ni Helen at palala ng palala ang kanyang sitwasyon. Dumaan ang mga araw, inakala ni Mirna Nasa kabila ng mga sinabi niya ay hindi na nga darating pa ang binata Pero isang araw ay nagulat sila sa pagdating nito Nakapikit sa si Helen nang dumating ang binata Tulog ito at nagpapahinga Naramdaman na lamang nito na may humawak sa kanyang kamay <laughs> Niko! <laughs> Naging emosyonal ito nang makita ang binata Akala niya ay nakalimutan o pinabayaan na siya nito Kumusta ka? Nakangiting tanong ng binata. Patawarin mo ako sa mga nagawa ko. Halos bulong na sabi ni Helen. Tsaka na natin yan pag-usapan. Ginusto ko lamang na may magmahal at mag-alaga sa mga anak ko. Kaya ako yung nagawa. Pero maniwala ka na minahal talaga kita. Kaya nga ipinabalik ko ang mga ATM cards at passbook para malaman mo na hindi naman yaman ang habol ko sa pakikipagrelasyon ko sa iyo. Helen, hindi na yan mahalaga. Pumunta ako dito para sabihin sa iyo na hindi ko aalagaan ng mga anak mo kapag pumanaw ka sa sakit mo. Nagulat si Helen sa sinabi ng binata at naluha ito. Tanggap naman niya ang mga masama niyang nagawa. Hindi niya masisisi ang binata kung kinamumuhian pa rin siya nito hanggang ngayon. Naiintindihan ko naman. Halos pabulong na sabi ni Helen. Hinang-hina na siya ngayon at nadagdagan pa ng lungkot ang kanyang nararamdaman. Laking gulat niya nang hinawakan ni Nico ang kanyang kamay at tumitig ito sa kanyang mga mata. Hindi ko sila alagaan dahil hindi ka mawawala. Mahal kita at magkasama nating aharapin ang buhay. Hindi ka na magiging mag-isa sa laban na yan. Helen, daming sabi ng binata. Maraming salamat, Nico. Mahal na mahal kita. May mga nakausap akong espesyalista sa Amerika. Meron daw silang mga clinical trial para sa sakit na yan. Ipapaayos ko ang mga dokumento nyo ng mga bata at haalis tayo kaagad. Ipapagamot kita. Hindi kita susukuan ng basta-basta na lang. Helen, kung totoong mahal mo ako, ay paglalaban natin ang pamilyang bubuuin natin nang maayos na nga ang mga dokumento ay nakalipad na papuntang Amerika ang mag-iina kasama si Nico. Mahirap ang naging gamutan niya. Masakit ang mga proseso at napakamahal ng mga ginamit na gamot. Everything paid off. Ika nga ay sulit lahat ng naging hirap ni Nico at Helen. Naging matagumpay ang paggagamot ni Helen. Lumakas na ito at muli nang nakabawi ang katawan. Isang araw ay nag-usap ng seryoso si Nico at Helen sa biyahe nila pa uwi nang galing sila sa ospital. Teka, dito na kaya tayo sa Amerika manirahan? Kahit saan naman tayo tumira ay ayos lang sa akin bastat kasama ko kayo ng mga bata. Sinabi mo yan ah? Oo naman. <laughs> Tumatawang sagot ni Helen. Umuwi lamang ng Pilipinas sila Nico, Helen at ang Kambal para sa kasal dahil nasa Pilipinas ang mga kamag-anak ni Nico at ang kanilang mga kaibigan. Masaya ang kanilang kasal at nakadalo naman ang mga importanteng tao sa kanilang buhay. Matapos ang kasal ay muli silang bumalik ng Amerika para doon na mamuhay. Napagkasunduin nilang sa Amerika na rin mag-aral ang kambal. Ang mga negosyo naman ni Nico ay maaari niyang patakbuhin kahit pa nasa malayo siya at dadalaw na lamang siya ng Pilipinas kahit dalawa o tatlong beses sa isang taon. Mayroong bahay sa Amerika ang pamilya ni Nico at doon na nga sila tumira. Malapit din iyon sa paaralan at sa ospital kung saan sila nagpapatingin. Gusto ni Nico na masubaybayan ng mga doktor ang kondisyon ni Helen. Natatakot siya na baka bumalik ang sakit nito. Isang araw, nagising si Nico na nagsusuka sa banyo si Helen. Nataranta ito at dali-daling pinuntahan ang kanyang asawa. Naabutan niya itong sumusuka sa lababo. Tinapik nito sa likod si Helen at pilit pinapakalma. Ano nangyari sa'yo? Bumabalik ba ang sakit mo? Ayos ka lang ba? Magbihis kayo ng mga bata at dadalhin kita sa ospital. Natatarantang sabi ni Niko at nagulat siya ng may ngiting rumihistro sa mukha ni Helen. Uh, bakit ka natatawa? Hindi mo ba nakikitang natataranta na ako? Paano kung bumalik ang sakit mo? Paano, paano ang mga anak mo? Paano ako? Magiging biyudo na agad ako? Dire-diretsyong sabi ni Niko na naluluha pa nga. Hindi na nga napigilan ni Helen ang mapahalakhak na lalo namang ikinairita ni Niko. Natatawa ka pa talaga? <laughs> ang oay mo kasi. Huwag ka mag-alala. Walang mawawala o mababawas sa pamilya natin. Wala akong sakit. Ang totoo, may madadagdag pa nga sa pamilya natin eh. Pili ang biro ni Helen. Nanlaki ang mga mata ni Nico. Anong ibig mong sabihin? Inilabas ni Helen ang isang plastik mula sa kabinet sa CR. Inilabas niya ang tatlong pregnancy test. Magiging daddy ka na. Masayang sabi ni Helen. Lumuha ang mga mata ni Nico. Buntis ka. Tumango si Helen. Niyakap siya ng upod ng higpit ni Nico. Uy, ang baby baka mapisa. Ay, uh, sorry, sorry. Teka pala. Biglang tumakbo si Nico palabas ng kwarto at sinusundan naman siya ni Helen. Pupuntahan ko mga bata. Kailangan na malaman nila na mahal ko sila forever. At hindi magbabago ang tingin ko sa kanila, kahit pa magkakaanak na tayong dalawa. Nagulat naman ang dalawang bata nang bumubulosok na dumating sa kanilang kwarto ang kanilang tatay Niko. Mga anak, hali kayo. Lumapit ang dalawang bata na pupungas-pungas pa at bagong gising. Nagtataka sila kung ano ang sasabihin ng kanilang tatay Niko. Ano po yun tay? Buntis ang nanay niyo magiging kuya at ate na kayo. Masayang masaya ako pero gusto ko malaman nyo na hindi hindi magbabago ang pagmamahal ko sa inyo. Mahal ko kayo, anak ko kayo, okay ba? ala lang sabi ni Nico. Tumawa lamang ang dalawang bata. Hi, hindi naman po kami nag-aalala, tatay. Oo nga po, ramdam naman po namin na mahal po, hamahal niyo po kami. At alam po namin na hindi yun magbabago. Kaya nga po, mahal na mahal ka namin, tatay. Hirit naman ni Jackie. Nakahinga naman ng maluwag si Nico. Importante sa kanya na malaman ng mga bata ang tunay niyang nararamdaman. Masayang masaya siya dahil madadagdagan na sila ng anak. Bumaling naman ang binata kay Helen. Salamat. You and the kids, complete me. Wala na akong mahihingi pa. Napakasaya ko na simula nang dumating kayo sa buhay ko. Malaking pasalamat ko sa Diyos na binigay niya kayo sa akin. <laughs> ang drama mo mahal. Halakhak na Helen. Makalipas ang ilang buwan ay nagsilang ng baby girl si Helen. Punong-puno ang puso ni Nico ng unang beses niyang masilayan ang una niyang biological daughter. Dati-rate ay pinipilit pa niyang mapayagang mag-ampon pero ngayon ay meron na nga siyang kambal na stepchildren ay meron na rin siyang biological daughter. Wala na nga siyang mahihiling pa. Hindi na rin bumalik ang sakit ni Helen. Kailangan lamang na tuloy-tuloy ang inom niya ng gamot at mga bitamina. Importante rin ang healthy living. Bawal sa kanya ang ma-stress at mapagod ng sobra. Mahalaga ang kalusugan pero kadalasang mas iniisip pa rin ng mga magulang ang kanilang mga anak. Hindi man tama ang indensyon ni Helen sa pakikipaglapit kay Nico pero nahulog ang loob niya sa binata at minahal niya ito ng tapat at totoo. Mabuti na lamang at nakahanap ng luna sa sakit ni Helen. Ngayon ay mas makakasama pa niya ng matagal ang kanyang mga anak. Sa biyaya ng Diyos ay nabiyayaan pa rin sila ng isa pang anak. Bihira din ang tulad ni Nico na mapagmahal sa mga bata at handang magpakaama sa mga batang hindi naman niya tunay na anak. Marami ding hirap at sakripisyo si Helen lalo na nang iwan siya ng ama ng mga bata at pinalaki niya ang mga ito ng mag-isa. Deserve din naman niya ang lalaking tulad ni Nico. Sa bandang huli ay naging masaya at kompleto pa rin naman ang kanilang pamilya. Wakas